Magandang gabi kaibigan. Halina, magpahinga ka muna sa maingay na mundo. Pumikit ka, damhin ang malamig na hangin ng gabi at hayaang samahan kita sa isang paglalakbay patungo sa isang sinaunang alamat. Sa bawat kwento ng ating bayan, may mga lihim na sumisilip kapag ang buwan ay mataas at ang paligid ay tahimik. Mga kwento ng pag-ibig, pagkakaisa, trahedya at himala. Sa gabing ito, itabi mo ang mga alalahanin, hayaang dumaloy ang ating kwento na parang banayad na alon ng lawa, dahan-dahan, palalim at puno ng hiwaga. Huwag kang mag-alala, walang nakakakilabot dito, kundi mga aral na iniwan ng ating mga ninuno at ng kalikasan mismo. Kaya kung handa ka na, silipin natin ang isang kwento na nag-ugat sa puso ng Laguna, isang alamat ng 7 lawa, ng isang pamilya, ng sumpa at pag-asa, ng pag-ibig at sakripisyo. Isang kwentong nagpapaliwanag kung bakit may 7 malalalim at mahiwagang lawa sa isang probinsyang puno ng mga tanong at ng mga sagot. Ito ang alamat ng 7 lawa ng Laguna. Noong unang panahon, sa pusod ng isang luntiang baryo na napapaligiran ng mga puno ng niyog, saging at nara, namuhay ang isang matandang babae na si Lola Iska. Isa siya sa mga kilalang tao sa kanilang lugar dahil sa malawak at namumungang taniman ng sampalok. Araw-araw, nagiging tanaw ang kanyang bakuran sa mga bata't matatanda. Amoy pa lang ng hilaw at hinog na sampalok ay pumupuno na sa hangin tuwing dapit hapon. Subalit, kahit siksik ang kanyang puno ng bunga, si Lola Iska ay naging kilala rin sa pagiging maramot, istrikto at bugnutin. Hindi bihira na may mga bata o maglalakbay na dumaraan at nauuhaw o nagugutom. Laging humahanga sa tanawin ng naglalakihang bunga na mistulang ginintuan sa tamis. Ngunit sa bawat paglapit ng tao sa kanyang bakuran, sa bawat paghingi ng kahit kaunting bunga, matalim na tingin at masungit na salita ang tanging isinasagot ng matanda. Ang mga sampalok na yan ay pinaghirapan ko, hindi ito para sa inyo. Sigaw niya palagi, sabay hampas ng tungkod sa lupa, upang palayasin ang kahit sinong lumalapit. Isang araw ng tag-init, habang tuyo at maalikabok ang paligid, may batang lalaki na payat, madungis, at may punit-punit na damit ang dumaan sa harapan ng bakuran ni Lola Iska. Mapupungay ang mata ng bata, namumula ang pisngi sa gutom at uhaw. Dahan-dahan siyang lumapit sa matanda, nagpakumbaba at nagmakaawa. Lola, maari po bang humingi ng kahit isang pirasong bunga ng sampalok? Uhaw na uhaw at gutom po ako. Ngunit hindi naawa si Lola Iska. Sa halip, nagalit siya. Makapal ang mukha mo, bata. Hindi ka marunong magpaalam. Lumayas ka nga rito. At sa halip na bigyan, itinaboy niya ito ng malakas. Tinulak pa ang bata palayo habang pinagbantaan na huwag nang bumalik. Hindi napansin ng matanda na ang batang iyon ay may kakaibang kinang sa mga mata. Lumayo ang bata, ngunit hindi bumitaw ng masamang salita. Sa likod ng kanyang tahimik na pag-alis ay sumiko ang isang malamig na hangin na tila sumabay sa kanyang mga luha. Kinagabihan, hindi mapakali si Lola Iska. Malamig ang gabi, tahimik ang paligid, at tanging kaluskos ng hangin at mga sanga ng puno ng sampalok ang naririnig. Biglang sumiko ang kakaibang liwanag mula sa labas ng kanyang kubo. Tumindig ang mga balahibo niya sa batok. May narinig siyang tila bulong. Ang kasakiman ay may kapalit.
Ang puso mong bato, isusumpa ng kalikasan. Saglit pa, nawala ang liwanag at tumahimik ulit ang paligid. Sa pagsapit ng madaling araw, yumanig ang lupa, parang may lindol na hindi pa naranasan ng mga taga-baryo. Umuugong ang paligid at ang mga tao'y nagtakbuhan palabas ng kanilang mga bahay. Ang mga hayop ay nagtatakbuhan din, tila takot na takot. Mula sa taniman ni Lola Iska, isang malakas na lagitik ang narinig. Lumuwa mula sa ilalim ng lupa ang malakas na daloy ng malamig, malinaw, at malalim na tubig. Hindi mapigilan ng matanda ang takot. Sinubukan niyang pigilan ang rumaragasang tubig gamit ang kanyang katawan, pero para lamang siyang tinangay ng agos ng kasaysayan. Bumagsak ang matandang puno ng sampalok, nalunod sa malalim na tubig na mabilis na bumalot sa buong lupain. Sa isang iglap, ang dating mataas at tuyong lupa ay naging isang napakalalim na lawa hanggang sa lumubog ang araw. Tanging ang mga sanga ng pinakamatandang puno ng sampalok ang aninag sa gitna ng bagong buong lawa. Ang mga tao, takot at namangha ay napaluhod at nagdasal. Wala na si Lola Iska. May mga nagsasabing siya ay nalunod sa sariling kasakiman. Ang iba naman ay naniniwalang isinama na siya ng diwata bilang parusa at paalala sa lahat. Doon nagsimula ang alamat ng Sampaloc Lake. Mula noon, nagbago ang ugali ng mga tao sa baryo, natutong maging mapagbigay, matulungin, at magpasalamat sa mga biyaya ng kalikasan. At sa bawat bagong salinlahi, palaging isinasalaysay ng mga matatanda ang kwento ni Lola Iska, ng batang diwata at ng sumpa ng puno ng sampalok. Paalala na ang kayamanan at bunga ng lupa ay para sa lahat at ang kasakiman ay magbubunga lamang ng trahedya. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga taga-Laguna na kapag may napansin kang punong sampalok na nakalubog ang mga sanga sa lawa, huwag mo itong galawin. Pakinggan mo ang bulong ng hangin, sapagkat maaaring naroroon pa rin ang diwata, nagbabantay, nagsisiyasat, at nagpapaalala na sa bawat biyaya ng kalikasan, nararapat ang pagbabahagi at hindi ang pagkamaramot. Sa paglubog ng araw, habang sumasalamin ang langit sa tubig ng Sampaloc Lake, tahimik na sinasambit ng mga alon ang matandang alamat. Ang sumpa ng puno ng sampalok ay buhay pa, hindi lamang sa tubig ng lawa, kundi sa puso ng bawat tao na natuto mula sa nakaraan. Pagkalipas ng ilang taon matapos lumitaw ang Sampaloc Lake, unti-unting nasanay ang mga taga-baryo sa bago nilang tanawin. Sa paligid ng lawa, namuhay ang maraming pamilya na muling nagsikap magtanim at mangisda. Isa sa kanila ay sina Mang Nasyo at Aling Marta, mag-asawang kilala sa sipag at tiyaga kahit simpleng pamumuhay lamang ang kanilang tinatamasa. May maliit silang kubo sa gilid ng kakahuyan, hindi kalayuan mula sa hangganan ng Sampaloc Lake. Tuwing umaga, naglalakad si Mang Nasyo papunta sa lawa upang manghuli ng isda gamit ang lambat na inabuti na ng panahon. Isang araw, habang sumisiko ang araw at sumasalamin ang liwanag sa tubig ng Sampaloc, nakaramdam siya ng kakaibang kabog sa dibdib. Tila may kakaiba siyang mahuhuli sa araw na iyon. Inihagis niya ang kanyang lambat sa kalmadong tubig. Matapos ang ilang sandali, ramdam niyang may bumigat dito, ngunit hindi ito gumagalaw gaya ng karaniwang isda. Maingat niyang hinila pabalik ang lambat at laking gulat niya nang makita ang isang bunot, malaki, matigas, makintab at tila may kakaibang kinang. Hindi ito ordinaryong bunot na ginagamit sa paglinis ng kawali o palayok.
Ang kulay nito ay tila pilak sa ilalim ng araw at may mga ukit na hindi niya mawari kung letra, simbolo o sinaunang disenyo. Siguro, swerte ito, sabi ni Mang Nasyo sa sarili. Inuwi niya ang bunot at ipinakita kay Aling Marta. Lumapit ang mga kapitbahay, nagtaka at humanga. May ilan na nagsabing baka daw ito ay sadyang may dalang hiwaga. Ngunit ang iba, lalo na si Mang Nasyo, ay natuwa. Iniisip na baka pwedeng ipagbili o gawing palamuti sa bahay. Sinubukan niyang basagin ang bunot upang tingnan kung may lamang kayamanan. Pinalo niya ng martilyo, tinaga ng itak at sinubukang putulin. Ngunit hindi man lang ito nagasgasan. Sa bawat palo, parang may umuugong na tunog mula sa loob. Tila may boses na sumisigaw pero napakababa at parang hangin lang. Kinabukasan, naiinis na si Mang Nasyo. Wala rin palang silbi to, aniya. Pinilit niya ulit na buksan ang bunot, ngunit nanatili itong buo. Sa tindi ng pagkainis, habang nagbubungkal ng lupa sa likod ng kubo, itinaas niya ang bunot at buong lakas na inihagis ito sa lupa. Isang malakas na tunog ang sumambulat, parang nabasag na palayok, at kasunod nito, may nangyaring hindi inaasahan. Mula sa lupang kinalaglagan ng bunot, unti-unting bumukal ang tubig. Sa una, manipis na agos lang, ngunit makalipas ang ilang sandali, mabilis itong lumakas. Nag-alala si Mang Nasyo at Aling Marta. Tinangka nilang tabunan ng lupa ang bukal, ngunit mas lalong lumakas ang agos. Tinawag nila ang mga kapitbahay at sama-sama nilang sinubukang harangan ang tumatagas na tubig. Subalit ang bukal ay lumawak, lumalim at hindi na mapigilan. Sa loob lamang ng ilang oras, ang dating tuyo at luntiang lupa ay naging isang lawang napakalinaw ng tubig. Tinangay nito ang bahagi ng kanilang likod bahay, maging ang ilang punong kahoy at halaman sa paligid. Nabigla ang buong baryo, animoy milagro o parusa na namalas nilang lahat. Napansin ng mga tao na ang lawang ito ay may kakaibang kinang kapag sinisikatan ng araw. Minsan, tila lumulutang pa rin sa ilalim ng tubig ang aninag ng bunot at may mga matanda na nagsasabing sa gabi, naririnig pa nila ang pag-ugong mula sa gitna ng lawa, tila tinig ng nilalang na nakakulong dito. Binalot ng takot at paghanga ang mga tao sa bagong anyong tubig. Sa paglipas ng panahon, tinawag ng mga tao ang lugar na iyon na Bunot Lake bilang alaala sa mahiwagang bunot na pinagmulan ng lahat. Ipinasa-pasa ang kwento mula sa isang henerasyon hanggang sa susunod at nagsilbing paalala ito na may mga bagay sa mundo na hindi basta-basta dapat galawin, lalo na kung hindi nauunawaan ang pinagmulan at layunin. Sabi ng matatanda, ang bawat lawa ng Laguna ay may sariling alamat at ang Bunot Lake ay paalala ng pagiging mapagmatyag, mapagpakumbaba at marunong magpasalamat sa biyaya ng kalikasan. Si Mang Nasyo at Aling Marta, bagamat nalungkot sa pagkawala ng bahagi ng kanilang bakuran, natutong tumanggap at nagpasalamat sa bagong biyayang hatid ng lawa. Ang Bunot Lake ay naging tahanan ng masaganang isda at naging bukal ng buhay para sa buong baryo. Ngunit nananatiling misteryo sa lahat ang mahiwagang bunot, sabi ng ilan. Ito raw ay bahagi ng sumpa mula sa mga diwata ng lawa, paalala sa tao na sa bawat kasakiman may kapalit na pagbabago sa kalikasan. Hanggang ngayon, ang Bunot Lake ay patuloy na nagbibigay buhay sa mga tao at ang alamat ng mahiwagang bunot ay buhay na buhay sa bawat kwentuhan tuwing gabi. Sa katahimikan ng lawa, tila bumubulong pa rin ang diwa ng bunot, nagpapaalala na ang tunay na kayamanan
ay hindi laging nakikita sa ibabaw, kundi sa paggalang sa mga lihim at hiwaga ng mundo. Kung nagugustuhan mo ang ating kwento kapatid, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. I-comment mo rin kung taga saan ka at anong kwentong alamat ang gusto mong isunod namin. Ngayon, balik tayo sa kwento. Sa paglipas ng mga taon, ang mga tao sa paligid ng Sampaloc at Bunot Lake ay natutong igalang ang mga biyaya ng kanilang kapaligiran. Ngunit sa kabilang dulo ng mga anyong tubig na ito, may isang maliit at tahimik na baryo na napapalibutan ng malalawak na palayan at matatayog na kawayan, ang baryong Palakpakin. Dito, sa ilalim ng ginintuang liwanag ng araw, namuhay ang isang batang lalaki na si Ingo, kilala sa kanilang lugar bilang pinakamagaling at pinakamasigasig na mangingisda kahit sa murang edad. Si Ingo ay anak ng isang balo. Bata pa lang siya, natutunan na niyang magtanim, manghuli ng hipon, at mangisda sa mga munting sapa at ilog ng kanilang baryo. Tuwang-tuwa ang kanyang ina kapag siya ay umuuwi ng masaganang huli, karaniwang hito, dalag, o kaya ay maliit na tilapia. Ngunit sa kabila ng kasipagan at kabaitan, may itinatagong lihim na pagnanasa si Ingo, ang makahanap ng kakaibang huli, isang bagay na magbibigay sa kanila ng pag-asang makaahon sa hirap, isang hapon ng tag-init, habang ang hangin ay maalinsangan at ang mga ibon ay nagtatago na sa mga lilim ng puno. Napagpasyahan ni Ingo na mangisda sa isang bahagi ng ilog na matagal nang iniiwasan ng mga tao. Sabi-sabi ng matatanda, may mga nilalang daw na nagbabantay sa lugar na iyon. Pero hindi ito inalintana ni Ingo. Ang nasa isip niya ay mahuli ang pinakamalaking isda ng kanyang buhay. Tahimik siyang naglatag ng bitag at inihagis ang lambat. Habang ang araw ay unti-unting lumulubog, biglang naramdaman niyang gumalaw ang tubig. Malakas, parang may hinahabol. Mabilis niyang hinila ang lambat at laking gulat niya nang makita ang isang isda na hindi pa niya kailanman nakita. Makintab ang mga kaliskis, tila kumikinang ng ginto kapag tinatamaan ng liwanag, at may mahahabang palikpik na parang palamuti ng diwata. Napabuntong hininga si Ingo. Napakaganda mo. Ikaw na siguro ang magdadala sa amin ng swerte. Mahina niyang bulong habang inaalis ang isda sa lambat. Sa gitna ng kanyang paghanga, bigla siyang nagulat nang nagsalita ang isda sa tinig na malamig at malumanay. Batang Ingo, ibalik mo ako sa tubig at ikaw ay pagpapalain. Kapag pinili mong ako'y angkinin, matinding kaparusahan ang kapalit. Natigilan si Ingo, ngunit nanaig ang kanyang pagnanasa. Inisip niya, paano kung ibenta ko ito sa bayan? Kayang-kaya naming mabuhay ng maginhawa. Pinagsawalang bahala niya ang pakiusap ng isda, binalot ito sa lambat at itinago sa ilalim ng kanyang bangka. Pag-uwi niya, ipinakita niya ito sa kanyang ina. Iho, hindi yan ordinaryong huli. May kakaiba sa isdang yan. Takot na sambit ng ina. Ngunit hindi siya pinakinggan ni Ingo. Sa halip, ibinilanggo niya ang gintong isda sa isang malaking palanggana at nilagyan ng takip. Gabi na, at habang natutulog ang mag-ina, nakarinig si Ingo ng pag-iyak mula sa kanyang pinagtataguan ng isda. Ibalik mo ako sa aking tahanan. Mahinang tinig na dumadaloy na parang hangin sa gabi. Ngunit hindi siya nagpaapekto. Bagkus, mas hinigpitan pa niya ang takip at sinabi sa sarili, bukas, ako'y yayaman na. Ngunit hindi niya alam na sa labas ng kanilang bahay, unti-unting nagbabago ang paligid. Mula sa pinanggalingan ng isda sa ilog, nagsimulang bumukal ang tubig. Sa una, parang hamog lang na bumabalot sa damo,
ngunit mabilis itong lumakas. Nagising ang mga kapitbahay sa kakaibang tunog ng umaagos na tubig at ang malamig na simoy ng hangin. Sa isang iglap, ang buong baryo ay binalot ng matinding baha na hindi mapigilan. Nagising si Ingo sa sigaw ng kanyang ina. Pagbukas niya ng pinto, bumulaga sa kanya ang rumaragasang tubig. Pinilit niyang kunin ang palangganang pinagkulungan ng isda, ngunit hindi na niya ito nakuha. Nalunod na ito sa dumadagsang tubig. Tinangay ng agos ang kanilang mga gamit, bahay, at mga alagang hayop. Sa isang iglap, ang dating masaganang baryo ay naglaho sa ilalim ng napakalalim na lawa. Sa pagtila ng ulan at pag-urong ng tubig, isang bagong anyong tubig ang naiwan, malawak, malinaw, at kalmado. Ngunit sa gitna nito, tila may aninong umaaligid, ang hugis ng isang malaking gintong isda na palaging sumisilay kapag sumisikat ang araw. Tinawag ng mga tao ang lawa na Palakpakin Lake bilang paalala sa alamat ng batang naging biktima ng sariling kasakiman. Hanggang sa ngayon, may mga mangingisdang nagsasabing nakakakita sila ng gintong isda na lumalangoy sa ilalim ng tubig. Sabi nila, kapag may batang nagtatangkang maging sakim sa huli, may malamig na hangin at bulong na sumisipol mula sa lawa. Ang biyaya ay ibinabahagi, hindi inaaangkin. Mula noon, tinuruan ng Palakpakin Lake ang mga tao ng mahalagang aral na sa bawat regalong natatanggap mula sa kalikasan, kailangang matutong magpasalamat, magbahagi, at igalang ang hiwaga ng mundo. Sa bawat alon, sa bawat bulong ng hangin, buhay pa rin ang alamat ng gintong isda na minsang nagdala ng sumpa at biyaya sa isang munting baryo. Hindi pa tuluyang natutuyo ang luha ng mga naiwang pamilya sa paligid ng Palakpakin Lake ng isang bagong alamat ang unti-unting umusbong sa kabilang dulo ng Laguna. Malapit sa paanan ng isang bundok na balot ng makakapal na ulap, may payak na bayan na kilala sa katahimikan at sa mayayabong na punong mangga at niyog. Dito namuhay ang mag-anak ni Mang Doro at Aling Minda, mag-asawang matagal nang nanalangin na magkaanak. Sa bawat pista at dasal, ang kanilang tanging hiling ay mabiyayaan ng supling na bubuo at magpapasaya sa kanilang pamilya. Dumating din ang kanilang hinihintay, isang sanggol na babae na pinangalanan nilang Rosana. Lumaki si Rosana na masayahin, magalang, at mahal ng kanyang mga magulang at buong baryo. Sa kanya lamang umiikot ang mundo ng kanyang ina. Bawat tawa, bawat halakhak, bawat halik ni Rosana ay parang musika sa mga tainga ni Aling Minda. Sa maliit nilang tahanan, araw-araw ay pista ng pag-asa at pagmamahal, ngunit hindi palaging masaya ang buhay. Dumating ang isang tag-ulan na tila walang katapusan. Isang gabi, nagising si Aling Minda sa ubo at hingal ni Rosana. Nang nilagnat ang bata, nagmadali silang humingi ng tulong sa mga albularyo at manggagamot, ngunit walang gamot na tumalab. Isang linggo lang, nawala ang sigla ni Rosana at isang umaga, tuluyan na siyang binawi ng buhay. Parang gumuho ang mundo ni Aling Minda. Ang kanilang bahay ay napuno ng katahimikan at anino. Sa bawat umaga, tila wala ng dahilan para bumangon. Si Mang Doro, bagamat masakit ang nadarama, pilit na nagpapakatatag para sa kanyang asawa. Ngunit alam niyang ibang klase ang sugat na iniwan ng pagkawala ng nag-iisang anak. Lumipas ang mga araw, linggo, at buwan. Hindi tumigil si Aling Minda sa pagdadalamhati. Sa tuwing lulubog ang araw at tahimik na ang paligid, palihim siyang umaakyat sa paanan ng bundok
sa isang lugar na paboritong tambayan noon ni Rosana. Doon, umuupo siya sa ilalim ng puno ng balete, hawak ang lumang panyo ng anak at umiiyak ng tahimik. Pilit ikinukubli ang tinig ng pagluha. Sinasambit niya ang pangalan ng anak, kinakausap ang hangin, at pinakikinggan kung maririnig pa niya ang tawa ni Rosana mula sa mga dahon at sanga. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, habang humihikbi si Aling Minda, may napansin siyang kakaiba sa damuhan. Sa lugar na binagsakan ng kanyang luha, unti-unting tumutulo mula sa lupa ang malamig at malinaw na tubig. Akala niya ay ambon lang o hamog, ngunit lumakas ito gabi-gabi, kasabay ng patuloy niyang pag-iyak. Tuwing babalik siya sa paanan ng bundok, hindi mapigilan ng pag-agos ng tubig at palaki ito ng palaki. Nabalitaan ng buong baryo ang kakaibang nangyayari. Nagsimula silang mag-alala, baka ito ay sumpa o babala. Ngunit nang malaman nila ang pinagmulan ng bukal, na ito ay mula sa luha ng isang inang nagdadalamhati, unti-unti silang napuno ng habag at paggalang. Pinuntahan nila si Aling Minda, niyakap siya, at sabay-sabay silang nagdasal para kay Rosana. Isang madaling araw, nagising ang lahat sa ingay ng umaagos na tubig. Ang dating damuhan at maliit na sapa ay naglaho sa ilalim ng isang malawak, malinaw at mapayapang lawa. Sa gitna nito, tila sumisilip ang mga sinag ng buwan at may mga bulaklak na tumutubo sa pampang na parang mga ngiti ni Rosana. Ang mga tao ay sabay-sabay na nagtanong, paano naging lawa ang dating bundok? Ngunit ang mga matatanda ay sumagot, luha yan ng isang ina na nagmahal ng tunay, nagdusa ng labis at hindi bumitiw sa alaala ng anak. Tinawag nilang Mohicap Lake ang lawa mula sa salitang mohicap na ang ibig sabihin ay tahimik na pagluha sa lumang salita ng kanilang tribo. Dito na rin nila ginugunita ang lahat ng nawalan, nagdalamhati at sa huli ay muling bumangon sa pag-asa. Sa tuwing may magulang na umiiyak sa tabi ng lawa, pinakikinggan ng tubig ang kanyang hinaing at tila minsay may malamig na hangin na dumadampi sa pisngi. Paalala na sa bawat sakit ay may bagong simula at sa bawat pagluha ay may biyayang hinog sa panahon. Hanggang ngayon, ang Mohicap Lake ay bantog hindi lamang sa ganda ng tubig, kundi sa lalim ng kwento. Bawat pagdapo ng araw sa ibabaw ng lawa ay paalala ng pag-ibig na walang hanggan, at sa bawat alon, naroroon ang musika ng isang inang patuloy na nagmamahal sa kabila ng sakit, sa kabila ng pagkawala. Sa katahimikan ng Mohicap Lake, hindi kailanman namamatay ang alaala ni Rosana at ang pagluha ng isang pusong hindi sumuko sa pag-asa. Habang patuloy na sumisibol ang mga bagong lawa sa lupain ng Laguna, bawat isa'y may dalang kwento ng pagdadalamhati, kasakiman o kabutihan. May isang alamat na tumimo hindi lang sa isipan kundi sa puso ng mga taga San Pablo. Ito ang kwento ng dalawang dalaga, kambal sa anyo, puso at kapalaran, sina Yambo at Pandin. Ang bayan ng San Pablo noon ay pinamumunuan ng dalawang magkaibang tribo. Ang tribong Liwanag na nakatira sa silangang bahagi ng bundok at ang tribong Ulap na nananahan sa kanluran. Matagal nang may alitan ng dalawang tribo, dulot ng agawan sa lupa, yamang gubat at lumang hidwaan. Ngunit sa kabila ng hindi pagkakaunawaan ng kanilang mga magulang, ipinanganak ang kambal na si Yambo mula sa tribong Liwanag at si Pandin mula sa tribong Ulap. Parehong may kakaibang ganda at kabaitan. Kilala sila sa buong bayan, ngunit hindi nila alam
na sila pala'y pinag-isa ng tadhana dahil iisang ama, si Datu Amyanan, ngunit magkaibang ina. Lumaki sina Yambo at Pandin na lihim na nagkikita sa ilalim ng mga punong molab sa gilid ng hangganan ng tribo. Sa simula, pagkakaibigan lang ang namayani. Ngunit habang lumilipas ang panahon, lalong lumalim ang ugnayan nila tulad ng malalim na ugat ng mga punong kahoy na kumakapit sa lupa ng Laguna. Hindi nagtagal, napansin ng mga matatanda ng tribo ang kakaibang galaw ng kambal. Ipinagbawal ng dalawang tribo ang kahit anong ugnayan ng kanilang mga anak. Maaaring dulot ng inggit, takot, o ng dating sugat ng digmaan. Ngunit hindi natinag sina Yambo at Pandin. Nagpatuloy sila sa kanilang tagpuan gabi-gabi sa ilalim ng malamlam na liwanag ng buwan, sa tabi ng maliit na batis na noon pa lang ay tila may mahiwagang bulong. Isang gabi, habang hinahabol ng malamig na simoy ng hangin ng kanilang mga hakbang, narinig ni Yambo at Pandin ang mga galit na sigaw ng kanilang mga magulang. Hindi kayo maaaring magtagpo. Hindi ninyo nauunawaan ang kapangyarihang maaaring mabuhay sa pagitan ninyo. Ngunit sa halip na sundin ang utos, naghawak kamay ang kambal at tumakbo palayo patungo sa madilim na kagubatan, palayo sa sigalot, palapit sa kalayaan. Habang tumatakas, nilingon nila ang baryo, ang nag-aalab na sulo ng galit ng kanilang mga magulang at ang matulis na tinig ng hinagpis. Ngunit sa halip na takot, pagmamahal at determinasyon ang bumalot sa kanilang mga puso. Yambo, kahit saan tayo dalhin ng mundo, basta magkasama tayo, hindi ako matatakot, bulong ni Pandin. Pandin, ikaw lang ang tahanan ko, sagot ng kapatid. Ngunit ang tadhana ay may kakaibang laro. Sa gitna ng dilim, nadapa si Yambo sa madulas na ugat at nadulas din si Pandin. Magkahawak pa rin sila ng kamay. Nahulog sila sa isang bangin na napapalibutan ng malalaking bato at matatayog na puno. Sa pagbagsak ng kanilang katawan, narinig ng buong kagubatan ang isang malungkot na sigaw, sigaw ng pag-ibig na pinagkait ng mundo. Kinabukasan, nagising ang mga tao ng San Pablo sa kakaibang tunog mula sa lugar na kinahulugan ng kambal. Unti-unting bumukal ang tubig. Dalawang bukal, magkatabi ngunit hindi nag-uugnay. Habang lumilipas ang oras, lumaki ng lumaki ang dalawang bukal hanggang sa naging dalawang lawa. Ang isa, malawak at mahinahon, tinawag nilang Yambo. Ang isa, malalim at mapanatag, tinawag nilang Pandin. Sabi ng matatanda, kahit magkatabi ang dalawang lawa, may manipis na lupang nagbubukod sa kanila. Hindi kailanman nagtatagpo ang kanilang tubig at hindi sumasanib ang kanilang agos. Ang bawat lawa ay sumasalamin sa mukha ng kambal. Laging magkalapit, laging magkasama, ngunit hindi na muling nagkaugnay. Pinaniniwala ang sa gabi, kapag umuulan ng mahina at malumanay, may naririnig na tawa at bulungan mula sa pagitan ng mga lawa, parang dalawang tinig na nagpapalitan ng pangako ng walang hanggang pagkakaibigan at pag-ibig. Sa paglipas ng panahon, naging paboritong pasyalan ng mga mangingisda at mahilig sa tahimik na pagninilay ang Yambo at Pandin. Ngunit sa bawat paglangoy, sa bawat pagtawid sa pagitan ng lawa, palaging paalala ang mga alamat ng kambal. Ang tunay na pag-ibig at pagkakaibigan, kahit pahadlangan ng mundo, ay mananatiling buhay, kahit hiwalay, kahit malayo, kahit magkaiba. Ang Yambo at Pandin ay naging simbolo ng mga damdaming hindi pinayagan ng panahon, ngunit nililok ng tadhana sa anyo ng kalikasan. Hanggang ngayon, sabi ng mga taga San Pablo, kung makikinig kang mabuti sa huni ng mga ibon
at bulong ng hangin sa pagitan ng dalawang lawa, maririnig mo pa rin ang kwento ng dalawang pusong pinagtagpo, pinaghiwalay, ngunit kailan may hindi tuluyang naglaho. Matapos ang mga trahedya at hiwaga ng kambal na lawa ng Yambo at Pandin, at habang patuloy na nagbabago ang anyo ng lupa sa paligid ng San Pablo, isang alamat pa ang nagsimulang umusbong sa katahimikan ng kanayunan, ang kwento ng Kalibatulik, na ayon sa matatanda ay bunga ng pagsuway at paglimot sa utos ng kalikasan. Sa kanlurang bahagi ng bayan, sa gilid ng isang mataas na bundok na natatabingan ng mga ulap tuwing umaga, matatagpuan ang isang dambuhalang bato. Itim ang kulay nito, makinis ang ibabaw, at tila may kinang kapag tinatamaan ng liwanag ng araw. Sinasabing, ang batong ito ay hindi basta ordinaryong bato. Ito ang tahanan ng isang diwata na tagapagbantay ng bundok at ng mga hayop at halaman na naninirahan dito. Ipinagbawal ng mga matatanda ang paglapit o paggalaw sa batong ito, sapagkat ayon sa alamat, sino man ang sumubok sirain o galawin ang bato ay magdadala ng masamang kapalaran sa buong lugar. Tuwing may pista o pagtitipon, ang mga tao ay nag-aalay ng mga bulaklak at prutas sa paanan ng bato bilang paggalang at pasasalamat sa diwata. Kapag may nagkakasakit o nagkakaroon ng sakuna sa baryo, ang matatanda ay nagsasabi na baka mayroong nalimutan o napabayaan sa pag-aalay sa diwata ng bundok. Hanggang isang henerasyon, naging bahagi na ng araw-araw na buhay ng mga taga roon ang takot at paggalang sa mahiwagang bato. Ngunit, tulad ng madalas na nangyayari sa mga alamat, may mga kabataan na likas na mausisa at mahilig maglaro, lalo na kung wala na ang bantay na matatanda. Isang maaraw na hapon, habang masaya silang naglalaro sa damuhan, napansin ng tatlong bata, sina Lito, Boyet, at Marina, ang batong dambuhala. Subukan natin akyatin. Baka may kayamanang nakatago dyan. Suwestiyo ni Lito, na siyang pinakabibo sa grupo. Hindi nila alintana ang babala ng matatanda. Naglambitin si Boyet sa gilid ng bato. Si Marina naman ay kumuha ng matulis na kahoy upang subukang tuklapin ang maliliit na bahagi. Sa kanilang kakulitan, sabay-sabay nilang tinulak at kinayod ang paligid ng bato, sabay hiyaw at tawa. Hindi nagtagal, nakaramdam sila ng bahagyang pagyanig sa lupa. Ano yun? Tanong ni Marina, ngunit sa halip na matakot, naisipan pa nila na baka may lumalabas na ginto sa ilalim. Maya-maya, isang malakas na ugong ang sumambulat mula sa ilalim ng bato, parang hangin na biglang nagwala sa sikip ng lupa. Sumunod ang pagtagas ng malamig na tubig. Sa unay patak-patak lang, ngunit mabilis itong lumaki na parang umaagos na ilog. Nagkagulo ang mga bata, nagtakbuhan palayo, ngunit hindi nila natiyak kung paano nakauwi ang bawat isa. Ang iba'y nagsasabing natulala sila at tila hinigop ng malamig na simoy. Sa loob ng ilang minuto, ang dating tuyong paligid ng bato ay nilamon ng napakalamig at malinaw na tubig. Bumuhos ito pababa sa mga gulod, batis, at pilapil, at nilamon pati na ang ilang puno at bahay sa paligid. Ang mga hayop ay nagsitakbuhan, at ang mga tao sa baryo ay nagmadaling lumikas. Nang tumigil ang agos, isang malawak at malalim na lawa ang naiwan sa dating tuktok ng bundok. Dali-daling nagtipon ang mga matatanda sa paanan ng bundok. Napansin nilang ang dambuhalang bato ay kalahating nakalubog na sa gitna ng lawa at may mga bulaklak at sanga na parang kusang lumulutang palibot dito. Sabi ng pinakamatandang albularyo, ito na ang sumpa ng diwata
Pinaglaruan at binalewala ninyo ang kanyang tahanan, kaya tinakpan niya ng tubig ang kanyang mundo upang hindi na ito galawin ng tao. Tinawag nilang Kalibato Lake ang lawa mula sa salitang kali na nangangahulugang bato at bato na tumutukoy sa pinagmulan ng lahat. Simula noon, hindi na naglakas loob ang mga taga-baryo na lumapit sa gitna ng lawa. Ang sabi ng mga mangingisda, tuwing gabi at tahimik ang tubig, tila may naririnig silang mahihinang awit mula sa gitna. Boses ng diwata na nagbabantay, nagbubuntong hininga sa ilalim ng malamig na tubig. Mula noon, naging sagrado ang Kalibato Lake. Walang sumubok na sumisid o magtayo ng bahay sa gilid ng lawa. Ang mga bata ay tinuruan na magbigay galang at matutong mag-ingat sa mga bagay na hindi nila lubos na nauunawaan. Sabi ng matatanda, ang diwata ng Kalibato ay hindi mapanakit, ngunit mapagbantay, at ang bawat alon ng lawa ay paalala na ang kalikasan ay may sarili ring hangganan, dapat igalang at huwag lalapastanganin. Hanggang ngayon, tuwing sasapit ang dapit hapon at sumasalamin ang araw sa ibabaw ng Kalibato Lake, makikita ang anino ng bato sa gitna ng tubig. Dito, sumisibol ang mga kwento ng paggalang, takot, at pagkamangha. Kwentong nagpapaalala na ang mundo ng kalikasan ay hindi pag-aari ng tao, kundi isang tahanang kailangang igalang at alagaan magpakailanman. Habang lumilipas ang panahon at naipapasa sa bawat henerasyon ang mga alamat ng sampalok, bunot, palakpakin, mohikap, yambo, pandin, at kalibato, lalong lumalalim ang misteryo at pagkamangha ng mga tao sa paligid ng Laguna, sa bawat baryo, bawat pamilya, at bawat batang nakikinig sa dapit hapon ng mga kwento ng matatanda. Tanong ng lahat, paano nga ba nagkaroon ng 7 lawa sa iisang lupain? Bakit tila bawat isa ay may sariling kwento ng himala, ng kabiguan, ng aral, at ng hiwaga? Isang gabing malamig at payapa, sa ilalim ng liwanag ng bilog na buwan, nagtipon ang mga tao sa isang maliit na dampa sa gilid ng lawa. Sa harap ng nagliliyab na apoy, naupo ang pinakamatandang mangkukwento sa kanilang bayan, si Lolo Pilo, kilala sa mahaba at mahinhin niyang tinig, tila nagmumula sa malayo, ngunit tumatagos sa puso ng bawat nakikinig. Hawak niya ang lumang baston na gawa sa ugat ng puno ng balete, at sa bawat tadyak nito sa lupa, tila ba bumubulong ang mga aninong taglay ng gabi. Alam niyo ba, panimula ni Lolo Pilo, ang bawat lawa sa paligid natin ay hindi lamang basta tubig na sumingaw mula sa lupa. Ang mga ito ay may sariling buhay, sariling kwento, at sariling tinig. Pero, higit sa lahat, may lihim silang pagkakaugnay, mas malalim kaysa sa nakikita natin sa ibabaw. Tahimik ang lahat, pati ang mga batang maingay ay natigilan. Ipinagpatuloy ni Lolo Pilo ang kanyang kwento. Minsay tumitigil sandali upang damhin ang ihip ng hangin mula sa lawa. Isipin niyo ang ating lupa bilang katawan, at ang tubig ay parang dugo na dumadaloy dito. Sabi ng matatanda, ang 7 lawa ay nag-uugat mula sa iisang ugat. Sa kailaliman ng mundo, isang himalang ginawa ng diwata, ng kalikasan, at ng luha ng ating mga ninuno. Kaya kahit anong kwento ng bawat lawa, lahat sila'y nagtatagpo sa ilalim ng lupa. Minsan daw, kapag tahimik ang panahon at walang ihip ng hangin, may naririnig ang mga mangingisda na bulong ng tubig mula sa ilalim, tulad ng lihim na usapan ng sampalok at bunot, o malumanay na awit ng yambo at pandin, o mga buntong hininga ng mohikap at palakpakin. Kapag lumapit ka sa pampang
at pinatong ang tainga sa lupa, maririnig mo raw ang mahihinang pagdaloy, parang tubig na bumabagtas mula sa isang lawa papunta sa susunod. Sabi ni Lolo Pilo, ito ang palatandaan na lahat ng lawa ay magkakapatid, nagbabantayan, nagsasalo ng biyaya at trahedya, at nagtutulungan upang manatiling buhay ang paligid ng Laguna. Hindi ba't mapapansin nyo, tuwing panahon ng tagtuyot, kahit parang natutuyo na ang isang lawa, ay bumabalik pa rin ang tubig, para bang may tumutulong mula sa ilalim? At kapag bumabaha naman, minsan ay sabay-sabay na lumalalim ang lahat ng lawa, kahit hindi sabay-sabay na umuulan. Lihim ito ng kalikasan, na tanging mga may pusong marunong makinig lamang ang nakauunawa. Pinagsama-sama ni Lolo Pilo ang lahat ng alamat, ang sumpa ng sampalok, ang hiwaga ng bunot, ang gintong isda, ang pagluha ng ina, ang trahedya ng kambal, ang puot ng diwata ng bato, at inihanay sa isang kwento ng pagkakaugnay. Ang 7 lawa ay parang 7 daliri ng iisang kamay, may kanya-kanyang hugis, tungkulin, at kwento, pero lahat ay bahagi ng iisang katawan. Lahat ng biyayang natatanggap natin mula sa mga lawa, ang isda, ang malamig na tubig, ang buhay ng mga hayop at halaman, ay dapat nating alagaan at igalang, sapagkat kung mawala ang isa, makikita't mararamdaman ito ng lahat. Tila sumabay ang kalikasan sa kanyang kwento, umihip ang malamig na hangin, at sa ibabaw ng lawa ay nagpakita ng bahagyang ulap na tila nagkukwento rin. Tumahimik ang mga tao at ramdam nila ang koneksyon hindi lamang sa isa't isa, kundi pati na rin sa paligid, sa tubig, sa mga kwento ng nakaraan. Sinabi ni Lolo Pilo sa pagtatapos, kapag mainam ang panahon at tahimik ang gabi, lumapit kayo sa lawa, pumikit kayo at makinig. Tila nag-uusap ang mga lawa, nagpapadala ng kwento, paalala, at aral na hindi basta-basta nabubura ng panahon. Kapag natutunan ninyong igalang at pakinggan ang mga tinig nila, mararamdaman ninyo na bahagi rin kayo ng alamat, kayo ang bagong tagapag-ingat ng kwento ng 7 lawa. Mula sa gabing iyon, naging mas maalaga ang mga tao sa kanilang kapaligiran. Sa bawat pagpalaot ng mangingisda, sa bawat pagtanim ng magsasaka, sa bawat pagtawa ng bata sa gilid ng lawa, isinusumpa nila sa kanilang sarili na pahahalagahan at iingatan ang hiwagang iniwan ng 7 lawa ng Laguna, isang kwento ng pagkakaugnay, kabutihan, at walang hanggang pag-ibig sa kalikasan. Sa tahimik na umaga pagkatapos ng kwentuhan kay Lolo Pilo, tila nag-iba ang pakiramdam ng bawat tao sa paligid ng mga lawa ng Laguna. Ang hangin ay naging mas banayad, ang tubig ay mas malinaw, at ang bawat kilos ng tao, mapamanging isda, bata o matanda, ay nagkaroon ng bagong pag-iingat at galang sa kanilang kapaligiran. Isang panibagong araw ang sumikat, ngunit ang diwa ng 7 lawa ay tila sumanib na sa puso ng bawat isa. Hindi naglaon, naging tradisyon sa bawat baryo na tuwing kabilugan ng buwan, muling magsama-sama ang mga tao sa gilid ng lawa. Doon, nilalatag nila ang mga dahon ng saging at nagdadala ng pagkain, pinakbet, sinigang na isda, ginataang bilo-bilo, at sabay-sabay silang magpupugay, nag-aalay ng bulaklak at prutas, at binibigkas ang mga panalangin ng pasasalamat sa tubig, sa kalikasan at sa mga ninuno. Ang pinakamatatanda ang palaging nagbubukas ng gabi sa isang paalala. Ang mga lawa ay buhay, laging makinig, magbantay at mag-alaga. Habang umiikot ang mga kwento at tawanan, palaging naibabalik ang aral ng mga alamat
na ang Sampaloc Lake ay nagsilbing paalala na ang kasakiman at pagmamalupit ay may kapalit, na ang yaman ng mundo ay dapat ibinabahagi at hindi inaaangkin ng iilan, na ang Bunot Lake ay nagbabala na may mga bagay na hindi dapat pinipilit buksan o galawin kung hindi mo nauunawaan ang tunay na halaga nito, na ang Palakpakin Lake ay sumisigaw ng babala laban sa kasakiman at paalala ng pagpapakumbaba, lalo na kapag biyaya ng kalikasan ang nasa harapan mo, na ang Mohicap Lake ay kwento ng pagkawala at pagluha, ngunit sa dulo, aral ng muling pagbangon, pag-asa, at ng pagmamahal na lampas sa hangganan ng buhay at kamatayan, na sina Yambo at Pandin ay sagisag ng pag-ibig na pinagbawalan, ngunit nanatili, at ng pangakong kahit hiwalay, hindi kailanman mawawala ang ugnayan ng dalawang kaluluwa, na ang Calibato Lake ay mensahe ng paggalang at takot sa likas na batas ng kalikasan, na ang lahat ng bagay, lalo na ang misteryo at hiwaga, ay nararapat igalang. Hindi na lang basta kwento ang mga alamat ng lawa, bawat bata na sumasalok ng tubig, bawat nanay na naglalabas sa gilid ng Mohicap, bawat ama na naglalambat sa palakpakin, ay tila nagdadala ng mabigat na responsibilidad. Ang maging tagapag-ingat ng pitong lawa, pinapaalala ng mga matatanda na kung mawawala man ang galang at pagmamahal sa lawa, mawawala rin ang biyaya at muling babalik ang mga trahedyang nasa kwento ng kanilang mga ninuno. Ngunit higit pa sa takot o pag-iingat, nagturo ang pitong lawa ng pag-asa at ng tunay na pagkakaisa. Kapag may nangyayaring sakuna, ang mga tao mula sa magkakaibang baryo ay nagtutulungan. Parang ang mga tubig ng lawa na palihim na nagdadala ng lakas sa bawat isa. Kapag may nababalitang batang nawala o may sumasaklolo mula sa sakit, nag-aalay ang buong komunidad ng panalangin at tulong, sapagkat alam nilang lahat ay konektado gaya ng pitong lawa na naguugat sa iisang puso ng Laguna. Minsan, may mga batang naglalaro sa pagitan ng Pandin at Yambo, nagbubulungan ng kwento tungkol sa mga diwata, nagbibilang ng mga alon, at naglalagay ng maliliit na bangkang papel sa tubig. Parang simpleng laro lang, ngunit sa katotohanan, bahagi sila ng mas malalim na kasaysayan. Sabi nila, kapag tahimik ang gabi at malamig ang simoy ng hangin, may naririnig silang awit mula sa gitna ng lawa, hindi takot, kundi paalala na ang bawat tawa, luha, at pagmamahal ay binibigyang saysay ng mga kwento ng kanilang bayan. Ang pitong lawa ng Laguna ay patuloy na humuhubog sa kinabukasan ng mga tao. Tinuturuan silang magpakumbaba, magpasalamat, at higit sa lahat, magmahal, hindi lamang sa sarili, kundi pati sa lupa, sa tubig, at sa bawat nilalang na kasama nilang naglalakbay sa buhay. Kaya, sa bawat pagsikat at paglubog ng araw, sa bawat pag-ihip ng hangin at pagdapo ng ulan, sa bawat kwento ng lola sa tabi ng apoy, buhay pa rin ang mensahe ng pitong lawa, galangin ng kalikasan, huwag magpadala sa kasakiman, matutong magpatawad, umasa, at magmahal. Sa mga lawa ng Laguna, ang mga alamat ay hindi lang kwento ng nakaraan. Sila ang buhay na alaala ng ating mga ugat, paalala ng ating pagkakaugnay, at pangako na sa bawat pagsubok, basta sama-sama, may pag-asa at may bagong umaga. At kung sakali mang lumapit ka sa tubig ng lawa, makinig ka, sapagkat sa bawat bulong ng hangin at bawat alon ng tubig, maririnig mo pa rin ang boses ng pitong lawa, nagpapaalala, nagbabantay, at palaging nagmamahal. Kaibigan, natunghayan natin ang pitong alamat ng Laguna,
7 lawa, 7 kwento, 7 aral. Kapag dumaan ka sa mga bayang ito, pagmasdan mong mabuti ang tubig, ang hangin at ang katahimikan. Naroroon ang mga kwento ng nakaraan at buhay pa rin ang diwa ng ating mga alamat. Salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa muli, magandang gabi kaibigan.